Ano bang mga products ang pwede nating gawin at i-explore kung tayo ay nagde-decide na magkaroon ng printing business? So yan yung pag-uusapan natin today. So keep on watching. Hi everyone, it's Emmy Grace and welcome back to my channel. So today nga pag-usapan natin ay market niche at kung ano ba yung mga products na pwede nyong i-explore kung kayo ay nagde-decide na magkaroon ng DIY printing business at home. So bago ko ipakita sa inyo yung mga products na ginagawa namin dito sa Graceful Homeschooling ay let me just read to you kung ano yung definition ng market niche. Ano ba yung market niche? Bakit ba kailangan nating malaman yung market niche? So yung market niche refers to specific defined a segment of the market that caters to a particular group of customers with unique needs, preferences, or demands that are not being fully addressed by a broader market. So, importante na malaman natin kung ano ba talaga yung papasukin ko na market niche para at least alam ko lang din yung product na gagawin ko. So, yan yung market niche. So, specific siya at well-defined siya na market. So, like for example, ang gusto kong targetin ay mga homeschooling families. So, yan yung ginagawa ko dito no, sa Graceful Homeschooling. Ang gusto kong market niche ay pag-create ng mga learning materials at mga activity books na pwedeng gamitin sa pag-homeschool ng mga homeschooling families. Kaya gumagawa ako ng mga activity books dito sa Graceful Homeschooling. So, iyan yung isang niche na pwede nyong i-explore. Ano ba yung mga gusto nyong gawin ng mga activity books ng mga bata? Ito ba ay para sa language arts or English? Ito ba ay para sa science? Ito ba ay para sa math? Actually, sa isang market niche lang, ang dami nyo na talagang products na pwedeng gawin. So, mga activity books. Like for example, this one ay new product namin dito sa Graceful Homeschooling. So, this one is all about raising brave arrows na with good character. So, it means this is a curriculum that develops yung character ng mga bata. So, ito yung raising brave arrows na curriculum. So, pwede kayong gumawa ng curriculum. So, ano pa yung pwede nyong i-explore pagdating sa mga learning materials. So, ito yung mga example ko dito. Yan. So, meron ako dito ang 4 na books. So, this one ay reading program ito. So, ibig sabihin progressive siya. So, from the start na hindi pa nakakabasa yung mga bata, tapos hanggang sa nakakabasa na sila ng CVC word or yung 3-letter word, like for example, cat, dog. So, yan, mga yan na CVC words. And then, hanggang sa nakabasa na sila ng blends, like for example, yung mga graph, blocks, ano pa ba? Ano pa yung mga example natin ng mga frog, ganyan, frog, fruit, and then spider. So, yan yung phonics na intervention. Ito naman yung for blending na. And then, meron din tayong yung fluency intervention. Ito naman yung fluent na yung mga bata na magbasa. So, pwede kayong gumawa ng mga activity books or practice books na kagaya nito. So, yan. Ito yung pwede nyong gawin, mga activity books sa mga bata. And then, pwede din, sabi sa inyo, sobrang daming, daming products na pwede mong gawin sa isang market niche pa lang. So, pwede din kayong gumawa ng board games, kagaya nito. Pero, yung board games na to ay, mga learning activities ng mga bata. So, you would see that yan o, ang gaganda niyan. So, ito ay CVC reading na board games para at least yung mga bata ay hindi sila mabobore no, sa mga lessons nila just because naglalaro sila ng game. I find it very effective para sa mga anak ko. So, yan yung isa nyong pwedeng explore din, gumawa ng mga board games. So, this one, yan, hard na board game ito. By the way, itong mga to ay tinuturo ko kung paano gawin sa ating Papers to Profits course. So, yung Papers to Profits course or yung P2P ito ay isang course kung saan or program ito kung saan tinuturo ko kung paano talaga mag-set up ng isang printing business at home. So, from the start pa lang na conceptualization, so naiisip mo pa lang or meron ka pa lang idea na gusto kong mag-printing business at home. So, yan. Tutulungan namin kayo to set up your business. Tapos, kung halimbawa
halimbawa naman ay gusto nyo ding mag-create ng sarili nyong product, so tutulungan din namin kayo na mag-create ng sarili nyong product. At meron ding class about naman sa launch class. Doon naman sa launch class ay tinuturo natin dito kung paano natin ilo-launch yung mga products natin, paano natin ilo-launch yung ating business. So yan yung program ng Papers to Profits course. So kung interested kayo, yan, lalagay ko yung registration yan down in the description box. Magkakaroon din kayo ng access to the exclusive student community or classroom, wherein nandiyan nagpo-post tayo ng mga video tutorials, video guides, at kung ano-ano pang mga postings natin to help you set up your printing business at home. And then, you will have access also to 100 plus na templates and printables na ready na yan. Ready to print na yung mga printable na yan. At meron din itong free rights to resell. So, ibig sabihin lang, pwede nyo na siyang ibenta. So, once you receive it, pwede nyo din na siyang ibenta in the market. Whether in physical product or kaya naman ay digital format. So, ilan lang yan sa mga tinuturo dyan sa Papers to Profits. Another access that you will have ay like, for example, wala pa kayong gamit, pwede pa rin kayong sumali just because you will have access to our partner printer. So, yung aming partner printer, they will do the printing for you. So, ang gagawin nyo lang ay i-market at ibenta yung mga products na na-create. So, yan yung Papers to Profits class. So, join na kayo sa ating P2P class. So, lalagay ko yung registration down in the description box. Okay, so yan. Yan, pwede din naman yung mga stapled na mga activity books ng mga bata. Kagaya nito. So, this one ay Guard Your Heart series. So, meron siyang, pwede nyong explore yun na series siya. So, meron siya for preschool, primary, elementary, high school, and pwede din sa parents. So, ito ay 5 yan na booklets na series siya from preschool hanggang sa parents. Meron kayo dito. So, yan yung pwede nyong i-explore. Ano pa yung mga learning materials na pwede nating explore. So, yan, kagaya nito, yung mga activities na ganito, mga fan hands-on activities. Like, for example, this one. So, ito ay pang-uri jar. So, lalagay mo lang yung mga candy na to. Kung ito ay pang-uri, lalagay mo dyan sa jar. Kung hindi naman, ay hindi natin siya ilalagay dito sa jar. So, pwede din itong product na ito. Ano pa? Yung mga flashcards like this one. So, pwede din natin itong gawin kung ang market niche natin ay doon sa learning materials ng mga bata. So, ito din, mga flashcards na kagaya nito. Yan. So, ito yung pwede nyong explore when it comes to learning materials. Now, we will proceed to another market niche, which is mga notebooks naman. So, sa mga notebooks ay madami din talagang pwedeng explore pagdating sa notebooks. So, like for example, mga stapled notebooks. So, ito ngayon, usong-uso to dahil kailangan natin gumawa ng mga notebooks ngayon dahil magpapasok ka na. So, yan yung mga stapled notebooks. And then, another one ay itong notebooking din ito. Well, actually, ang ginagawa ko talaga sa Graceful Homeschooling is that parang nilalagyan ko siya ng unique selling point. So, yung unique selling point is because ang dami ng mga notebooks out in the market. So, ano ngayon yung i-add mo na value to your product para magkaroon siya ng unique selling point. Yung parang ito, yung isang value or values na in-add mo dun sa product na hindi nila makikita sa ibang mga produkto. So, yan yung ginagawa ko dito sa Graceful Homeschooling. So, like for example, this one is a notebook pero meron siyang mga prompts dyan na pwedeng i-explore ng mga bata. And then, I made it like mga doodles. Kasi nakita ko yung mga anak ko, ang hilig nilang mag-doodles. Kaya, yan ang ginawa ko sa kanilang notebook. So, yan yung ilan sa mga notebooks na pwede nyong i-explore. At marami pa kayong mga notebooks. So, pwede din mga spring na mga notebooks na ginagamitan ng spring coil. And then, pwede din naman yung mga wired notebook na ginagamitan naman ng wire. So, yan yung mga sa notebooks na pwede nyo explore as market niche ninyo. So, another one ay mga notepads. So, sa notepads, madami talaga to. Ang dami nating pwedeng gawing notepads. So, pwedeng weekly notepad or weekly planner na notepads, daily planner na notepads, menu. So, like for example, this one. So, meron ka dyang meal plan and then meron din ditong grocery list. So, yan yung pwede nyong i-explore tas gagawan nyo lang siya ng ganitong, ayan, board
cover. Tapos, pwede nyo nang i-refill ito. Para at least, pwede nyo siyang bitbitin kahit saan. Tapos, at least parang, pag nakita to ng mga kaibigan nyo, ano yan? So, ano pala siya? Meal plan and grocery list. So, ito yung pwede nyo ding i-explore at marami pang mga notepads na pwede nyong gawin as your project or as your product. So, that's for the notepad collection. Tapos, you can also do yung mga planners. So, sa planners, ang dami na talagang pwedeng gawin na planner. So, pwedeng undated na yearly planner, undated na monthly planner, undated na daily planners. So, yan. Diyan pa lang, ang dami nyo nang pwedeng gawin. Tapos, pwede din homeschool planner. So, I made this one. I created this one. Raising Brave Arrows na homeschool planner. So, makikita nyo dyan na meron tong iba't ibang klaseng mga pages. So, meron dyang vision board, then curriculum list, supplies list, tapos yung mga video and movies log and reading log. And then, meron din dito yung monthly plan. Tapos, meron din siyang daily lesson plan. So, para at least, pagka gusto nyo talaga na maplano yung pag-homeschool nyo, ay pwedeng-pwede nyong gawin. So, ito yung isang planner na create namin dito sa Graceful Homeschooling. So, another one ay ito. Meron ako ditong quiet time companion. So, itong quiet time, ganyan siya kakapal. Oh. Tapos, tignan nyo yung spring na ginamit ko dito. So, yan. Ganyan siya kakapal. Pero this one is a quiet time companion. So, yung quiet time companion ay meron siyang iba't ibang dito. Meron siyang goals na isa-set nyo. Meron siyang quotes. And then, meron din siyang faith goals. Memory verse, para at least pagka gusto nyo mag-memorize ng memory verse, ay susulat nyo lang siya dito. Meron siyang sermon notes, so pwede nyo nang bitbitin every Sunday kapag kayo ay nagno-note taking sa sermon or sa message ng sa church nyo. And then, meron din itong quiet time companion. So, ito naman ay ginagamit alongside or companion nga siya for your quiet time. So, yan. Ito yung pwede din nating i-explore na planner. And then, iba't iba pang klaseng mga planners. Ang dami talagang mga planners na pwede nyo din i-explore. So, that's another market niche. Another market niche ay journals. Ang journals ay isa din tong napakadami talagang products na pwede mong makreate. So, meron dyang gratitude journal, reading journal, self-help journal or self-love journal, soap journal or yung soap Bible study method journal, married couple journal. So, yan yung pwede nyong i-explore. So, I have this an example. This one, hindi ko pa siya nare-release in the market, but this one is called Soak. I call this Soak kasi itong method na to ay parang you're gonna soak in the presence of God. So, you need to soak in the presence of God. Yan. So, ito yan. And it's a hardbound na devotional. Journal. So, devotional journal to actually. So, yan. So, makita nyo dyan na meron siyang, meron kang scripture na babasahin, tapos meron ding ibang mga prompts na nandito. So, this one is one journal, devotional journal na gincreate dito sa Graceful Homeschooling. Another one ay this one. So, ito namang rooted ay for homeschooling mom. So, pagka gusto nilang mag-devotion and then mag-journaling, yan. Pwede din gamitin nila to. So, this one is a reflection journal for mothers. Marami pa akong mga gincreate na mga journals dito sa Graceful Homeschooling. I'm sure makakatulong sa inyo kung naghahanap kayo ng market niche ninyo. So, another thing, sorry, hindi ko to napakita sa inyo. This one is Pillow Talk and it's an intimacy planner for married couples. So, yan, tuturuan kayo kung paano kayo maging intimate. Ipaplano natin yung ating intimacy with our spouse. So, ito yung Pillow Talk na intimacy planner for married couples. So, another one ay mga self-help books. Alam niyo ba na pwede na tayo mag-publish even at the comfort of our homes? So, yan yung ginagawa ko dito. I created this one, the Raising Brave Arrows na Guide to Homeschooling in the Philippines. And then, ito ay yung partner printer ko na ang nag-perfect binding nito. So, yan. Tapos, yung iba dito din namin pina-perfect bind.
Especially nung wala pang thermal printer yung aking partner printer. So, dito namin siya binayin. And meron pa akong isang ginawa na book. The other one is The Pain That Got Away. It's a book naman about healing, yung road nyo to healing. So, yan. Kung gusto nyo makita yung mga products pa na binibenta namin dito sa Graceful Homeschooling, ay visit nyo lang yung ating Shopee store, Graceful Homeschooling. And then, pati na rin yung Facebook page natin na Graceful Homeschooling. So, I share little bit of things there kung paano namin ginagawa yung business or yung printing business at home. So, yan, yung ibang mga niche na pwede nyong i-explore at marami pa kayong makikita na mga market niche out there. So, pwede din pala explore nyo yung mga souvenirs and giveaways. So, that's one industry or that's one market niche din na sobrang dami, sobrang laki din. So, pwede nyong i-explore sa paggawa ng mga gable box, paggawa ng mga party favors, paggawa ng mga souvenirs and giveaways for mga corporate giveaways, ganyan. And also, yung mga ginagamit sa wedding, bridal shower, baby shower, yan, ay malaking market niche din yan na pwede nating i-explore. Yan, yung mga pwede nating i-explore na mga products, but ayun, ang suggestion ko is to really start with ano ba yung market niche muna na gusto kong i-explore. Ano ba yung market niche na gusto kong i-focus muna. So, kasi pag marami na talaga kayong gustong i-focus na market niche, as in maguguluhan talaga kayo, hindi nyo pa natatapos yung isang project, nagsisimula ka na ulit ng another project. So, I suggest na kung halimbawa, gusto nyong mag-start muna with notepad, so dun muna. Kasi yung notepads ang pinakamadaling gawin at madali din naman siyang i-market. So, yan. Or kaya naman ay yung mga stapled notebooks kasi hindi nyo kailangan ng masyadong tools. Ang kailangan nyo lang dito ay stapler at printer para makagawa ka ng stapled notebook or kaya naman yung mga flashcards. So, yan yung mga pwede nyong i-explore muna at first. Dahil, alam nyo ba, yung mga planners like this one, yan, yung mga planners and mga devotionals na kagaya nito, it takes a lot of time and a lot of energy and a lot of brain cells para makapag-create ka ng mga ganitong devotionals and planners. So, I hope na natulungan ko kayo with this video. By the way, kung interested kayo sa Papers to Profits, kung gusto nyo matutunan yung printing business at home, so yan, registration ay nasa description box. So, thank you so much for joining me. Please don't forget to subscribe and be in our family. So, Graceful Homeschooling Family, i-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell para hindi nyo namimiss yung mga ganitong contents here in this channel. By the way, meron akong ginawang isang video setting up naman yung ganitong business using Canva. And I earned there. Makikita nyo doon sa video. So, lalagay ko yung link ng video na yan down in the description box or dito sa ating cards. So, thanks so much for joining me today and I hope that I'll see you again on my next one. I'll see you in our classroom. Bye, everyone.